Tagalog, mabuhay! Bisaya, ang paborito ko! She only speaks Bisaya. Yes! Aray! In the Philippines, in the America, this is lake. Correct. Kamusta yung mga kababayan? Ako nga pala si PaoLUL. At ngayon, kung nakita nyo ang title, alam nyo na ang tema natin kay atin agad simulan. Kay Richmond, mga natutunan sa akin ng Amerikano. Yo, I love oranges. Huh? I love oranges. Hot dog. Dapat may onting angas pa. Hotdog! Gano'n. Dapat merong may onting dumi. Masyadong professional yun. Hotdog. Para ko na sa isang job interview Pero pwede na. Kanya-kanya ambag tayo sa Pilipinas. Galing kay John Mark. Hey, Are you how are you? are you a woman? Philippines. New gender! Gusto ko na maging babae lalaki. Gusto ko maging Philippines. Dami matututunan, di ba? Sobrang dami natutunan sa Pilipinas. Gusto na lang niya maging Pilipinas. Avocados from Mexico, sushi from Japan, kimchi from Korea, Kimuchi, di ba? Sa Japon ganun. from France, maple syrup from Canada, rice from Belgium, pizza from Italy, Takyangkuk from Thailand, Medyo racist. banana from Philippines, Gusto ko yung boses niya na parang bang ginamit na rin niya itong saging sa ibang bagay. banana. Maigi! Plus Pinoy points! Sunod! Copyright! Vin Unleaded! Hey! Kay Waifu's World. Bakit ako susuko wala pa akong Jolly Bonds. Ako nga gusto ko yung binalik nila yung ganitong vintage style. Nakakamiss din. Sigurado ko kompletuhin niya ng mga lumaki sa panahon ng ganyan. Lalo nga may mga trabaho na yung mga dating bata mahilig dyan. Ibang toys na kasi nilalaro ng mga bata. Kali kay Camila, Tagalog time. Tagalog time. Tagalog, mabuhay! Talk to my mom, you call her tita. Tita, mom. Tito, dad. Yeah. Tita, tito. You call them, you would say, Naruhodo. good afternoon po, tito. Good afternoon po, tita. Turuan niya daw yung Ready? boyfriend niya. Ng Yeah. Japanese, ng Tagalog. Good afternoon po, titi. Okay na sana Pero okay lang, pagbibigyan ko dahil may effort doon. Masaya na ako Pilipino kong mahal. Kalaki Panginoon. Sana, hindi to Pilipinas. Gusto ko yung street food dito. Patatas, onyo. Parang yung fried cake. Babato ba niya? Oh shit! Sorry boss, ganito niya pala i-serve to. Nice edit. Masarap Boss! Pwede pa yan, Sarap wala pa pa, 5 itong order seconds. Maganda representasyon sa India naman, di ba? Ating fellow third world country. Sunod, saan mas amoy tayo? Dito, doon. Kanyo to, galing kay Wow Mau? Merry Christmas. Kayong mga drogista, magdanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Tama! Meron to 700,000 views, Grabe. Just remember the three main islands. Luzon, I couldn't imagine my life without being gay and without being Catholic. Visayas, I have to protect my language and culture. and Mindanao. Gera. Which side you Good, on? Communism Oh my or God. Islam? The capital of the Philippines is a city called Manila. Sodomites, and lesbians, and murderers, and churchgoers, and Sunday school teachers. Duality of Manileños. That's where the president lives. Yay! Hi, Mr. President. Sissy Hypno is a style of video wherein a disembodied voice attempts to hypnotize the viewer, My who is a white male, voice, they into edited acting the far more racist. feminine. Shit post to sa Pilipinas. Nice. At least kasama na ibang bansa, di ba? Proud ako.
Yes, Randy Pagkasing. Wait, Pilipino ba to? Ba't hindi to malalaman isang normal lang na foreigner? I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything. Very ingrained na itong mga not the memes na to eh. speaker. Hindi lang ako nakakita na talagang pinag-ubusan ng oras sa Pilipinas. I'm so rich. besides sa akin. Manego. Let me know in the comments below what else you would Subscribe! like to learn about the Philippines. Okay na nakita ko ng ganito ka in-depth editing. Gumagawa talaga. Parang nga nalala. Age restricted to. Okay, kailangan mo pa i-skip yung iba dito. Ito yung rason ba't ayoko umalis sa Pilipinas kahit putang ina dito. Beautifully chaotic. Napakagandang choice of words. Either you get nice people with a lot of hospital or someone screaming tangin na mo while on dog bags ito pa. Ito, diba? Alam ko maraming matitrigger dyan, pero ito yung explain bakit nakaka-proud mag-ipiling. Iba to eh. Iba boring ang buhay eh. Hey, Haynes. Ngayon, like that. Inang gabi, natulog ako, nanaginip ako. Yung panaginip ko Shot, Bruno, shot! Itinto ko, okay lang. Ito na si Tito Taas daw ako Manny ng mo. building. Yung Sobrang matalinhaga ang mga pinag-uusapan kaya wala mga pagsalita. Kailangan mo na 1 hour 30 minutes ito para tumalon movie. yung kapayo, tapos Movie pati nito. yung... Ayoko lang si Lori. Galing kay Arnel. Bisaya? Ang paborito ko? Sa lahat? Greg, I'm gonna introduce you to my Lola. Oh, She Lola! speaks Bisaya. I don't always understand exactly what she's saying, but Yes! I know that whenever we say hi to her, we gotta do the... Sa Cartoon Network na tayo! That woman is a ghost. Ha? Mayroon na sila sa sunod na salida. Hey, Lola! Kaya na kayo mga pihilig nila. I Sa brought my amuyin. teammate. Pleased to meet you. Mano. Yan. Wow! Boyfriend mo? Yes! Oh, kagwapo. Imaning boyfriend. Lola! Sabi ko din! Tunay na Pilipino. The finger technique. Naku, hindi pinakita kailangan kompleto ng finger technique. Wait lang, kailangan ko makita yun. Hindi ako makapiright. Yeah, ang finger technique. Tinuturo sa aming simula pagkabata at ginagamit sa pagkatanda. O, tortang talong, gago. Sabay mo sa sinigang. Sinigang! Pag hindi sinigang, ayoko na maging Pilipino. Oh, what's this? It's called tortang talong. It's eggplant mixed with eggs. Wow, like an omelet? Oh, have some of this too. This is sinigang na isda. That's Tagalog for Gusto like ko sana fish baboy, stew. pero pwede na lang It's isda. a tasty sour soup. Alam mo, Pilipino, pag nahulaan ng ganyan. Wow, so tasty. Dapat inuna mo muna yung sinigang. So, Craig, Pero pwede you na. came from Sinigang, practice, tapos sabayan mo ng I torta. thought you were... Filipino representasyon. Nakakatuwa naman. Sunod! We don't talk about Bruno. Representasyon sa lahat. Buti nga hindi sabog tapos merong may yun, yung butot music. Mabilis Pilipinas sa bayan. At kasi yung hard mode nga sa Pilipinas. Pag nakalagpas ka rito, pag kahit saan sa mundo, mabubuhay ka. Talay Kuya Pogi. Filipinos on their way to invade the comment section. Lagyan mo ng Filipino, nandiyan kami. Ganito, mas organized pa kami dyan kaysa sa totoong buhay. Filipinos, handa na kami magsabi ng mabuhay. Kahit wala naman talaga nagsasabi dito. So, kaya kay Jasper. Hello, anyo nga sa'yo. Pakuha ka sa kilay. Sunod. Daling kay Steve. Hey! Ito ba yung magde-deliver ng Jollybots? Oh, mas masaya. Yun yung nung nalaman mong Pilipino ka. Ayoko na, ako ililisan na. Masyado mahirap dito. Hindi ka mo ako maiiwasan ng pagiging Pilipino. Ako sa physics talaga yun, pataas lagi eh. Kaya ito yung mga nakapunta sa ibang bansa. Diba? Pwede siya nakakuha ng green card sa isang foreigner sa Boracay. Diba? Nag-meet sila. Pwedeng yun, pwedeng nakapagtrabaho sa ibang bansa. Meron na naman tayo makakaahon sa hirap. Men hva med filippinske Very bad food. mattradisjoner? According Det to har vi liksom Filipino aldri Norwegian. snakket noe særlig om. Det er veldig dårlig mat. I kokkeøyne så er det liksom ikke noe matkunst i mine øyne, dessverre. Det er mye fritert. Iba kasi ang kanilang mye style. sånn elstekt ting. Ja, litt sånn gryter. Kapag salita ka, tinan mo nga yung katawan mo, hindi ba mahilig ka din doon? Det har ikke den samme smakssammensetning som for eksempel thaimat.
Nei, Filippinene veldig sånn på den sure siden. Okay, syrlige. Sabihin mo yan kay Det Craig. mange andre fine ting da, med Filippinene. Vi har jo de beste strendene i verden. Kainin natin yung buhangin, no? Sige. Som turist. Hindi naman bitch yung pinag-uusapan. Hindi ko lang buong context nyo ito. Baka naman taken out of context. Pero grabe naman galit niya sa Filipino. Huwag ka galit! Aling kay Joshua. Okay naman, nasa Britain naman tayo. Peaky Blinders. Kumuha na kayo ng kahoy na kakagatin. None! Commercial ba to? Chisay babaw? OMG! Chisay babaw! OMG! Chisay babaw? OMG! OMG! Nauna na ba sila? Di ba may... Streetwise burger. alam ko Inakalang Jollibee. burger na may cheese sa taas ng bun. Cheese sa gitna is boring. Pero cheese sa taas is exciting. Parody ba The to? future ngayon ay KFC. Kamao at tingnan ninyo. Kaya parody Order nga. ng dalawang Streetwise burgers Pinagtawa na at isang nakatato sa Coca-Cola isa. drumstick ay libre. Eh, Isang sarap drumstick naman. Ay mas maraming Tunay na sabor. Pilipino, tiis KFC, lang. OMG! OMG! PHP! Hindi ko rin bagets ang KFC po siya. Naka-drugs ata yung nag-comment dun eh. Doon na nandun sila sa sa opisina. Anong gusto nyo mabago dito sa ating pagkain? Ilagay yung keso sa ibabaw! Magaling! Bigyan ng promosyon yan. Aray! It's the stuff of science fiction. A soft, malleable goo that transforms into a Kalod yan ba to? rock-hard substance when it's hit. The lightweight material is tough enough to protect you from the harshest accidents. Meet D30. Okay. Nagets ko na. Bye. It is a shock absorption technology solution that is based on non-Newtonian principles. When the Natibay si fluid is in its D30. natural state, it's Oy, ito may ilong ni D30. Kakarepresentasyon lang natin ng Bisaya eh. Piyali kay Mark. Drop it like it's hot. Ihulog mo na parang mainit. Yeah, ako ay gangsta. Hey! Umiinom ng pesticide at insecticide. Hey! Ay OG, Jollibee. taga LBC, hari ng padala sa delivery. Oh! Nasaan ang mga bebeng? Panty ay bakat, panty ay bakat, panty ay bakat. Nasaan ang mga sigang walang dating? Ako may bling bling, Oh! galing sa bading. Hey! Pati ay bakat. Pati ay bakat. Walt translate keys cow into Filipino. Gen Z humor the best talaga. I don't understand Loach language. Could you speak only in English, please? Keys, cow. Keys cow? We don't have that kind of menu here. Jesus Christ, very hard to communicate with this roach customer. I think I should get help from a master chef who have been dealing with cockroaches in the kitchen for 20 years. Master Hank. Sorry for disturbing, but a cockroach came to a restaurant and talking about Keys cow. Since I don't understand his saying, could you help me as a cockroach expert? You seem to have lacking communication skill with cockroach. Translate Keys cow into Filipino. There is an answer in it. Okay, sir. Give me a second. That's right. Keys cow means sussy baka. Always remember that cockroach primary language is Filipino. Encanto sa ibang bansa. Encanto sa Pilipinas. Masaya siya pag hindi dito. Bigla encanto. Pag nakakita si Wally ng panty na bakat. Panty na bakat. Galing kay Art. Lord, bakit pa ba ako naging Filipino? Son, you know, once you start, there's no going back. Kaya kami lumalakas dito eh. Sobrang hirap. So, galing kay double cheeseburger. Let's go around in this place. This is the This is sapa. the sapa. In the Correct. Philippines, in the America, this is lake. Correct. Boat lake. Lake! Ano? Gago! You're incorrect, brethren. No! Don't! I'm kidding. That's not true. You. You. Tayo, Francis. May buhaya, no? Buhaya is a crocodile. Wait, ano walang A? The tuburan. You know what is tuburan? Jima, inam Jima. Tubig out. That is You want to satiate your thirst? I understand. This is what American gave the name of our town. Maasin because the American salt. Instead our water Salty here, Americans. water in here. bitter. So in our language, bitter is called maasin. That's why Pait our town is called Proud ka maasin. pa. And this is our tour guide.
The tour guide. Mabuhay! What can you say to our... During the what World are War you doing? II, a bomb exploded. That's why I am called Boogs. He's calculating the calculator. And he's reviewing for our exam for tomorrow. Oh. Good Filipino. He wants to go abroad and earn lots of money. The Pinoy Tour grinds guide, it. what can you say about our town, Maasin? Saan ba ang maasin town? Marami akong kalarong ganito na maasin. I see. Well, that's, yeah. Well. This is, Naiintindihan. Dapat may nagtatranslate sa babae. townsfolk wash their clothes. Marunong tong nag-video. This water is very... Ewan na, uminom ka na rin ng tubig, baka naubusan ka na ng Ingles. Pero maraming salamat. Galing kay Green Liamify. Hey! Sa wakas, kompleto na, uncanny. Bilisan mo na lang to pa kasi gagamitin ko lang ulit tong backdrop. Babalik ka pa na hit bulaga! Muli mga kababayan. Galing kay Puting Pinoy. Okay, hey Jimmy. I know you. Yes, I How's it know. going? It's going well. Could Yeah. you say mabuhay really quick? Blue High? Mabuhay. Are you trying to trick me? No. Okay. Mabuhay. If this is anything bad, I don't mean it. Mabuhay. Awesome. Thanks, Jimmy. Nice meeting you. All right. Naging proud Pinoy na naman ako sa mga pinadala nyong memes. Kaya maraming salamat. Kung isa kang tunay na proud Pinoy, huwag tayo like, share sa mga Pinoys nyong friends. Huwag nyo subscribe. PaoLUL, kababayan na mamaalam. Shoo.